Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Nagbabalik naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na humingi ng at kumakatok sa inyong puso't isipan po na sana po ay huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon sa ibaba, at sana po ay matulungan po niyo ako sa aking hinaing, at ipabahagi ko po lahat po aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan, at ipakalob ko po sa inyong lahat aking mga nalalaman po sa panggamot at gamot sa lahat po ng karamdaman. Dito po lamang po makikita sa Hiwaga ng Pangasinan o mapapanood sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang pagkakalob ko po sa inyong araw po nito ay orasyon upang hindi mabunot ang baril at manginginig ang kalaban at katawan ng kalaban nyo po. Ito po ay napakabisa po ng buwan po itong aking nasubok-subok na po ito na aking ipagkakalob po sa inyo para may magagamit pa kayo sa kagipitan po. Kung gagamitin nyo po ay sana po ay gamitin nyo po lamang po sa tama para hindi po kayo mabalikan po ng orasyon na ito na maging kunyo po sa maging tulong nyo po sa pang-araw-araw. Sa mga po yung mga napakadabis po dito kung mga sundalo po, security guard, sino po dito kung may kaaway po kayo na sobra-sobra na po yung ginagawa niya, tapos palagi po kayong kinukuhan po, maganda po itong gamitin sa kanila para kung halimbawa po ay bubunutin nila yung kanilang baril po ay hindi po nila mabubunot kasi manginginig ang katawan niya. Hanggang di ka umaalis sa kanyang harapan, hindi siya makukuhan po, hindi siya babalik sa katinuan po. Hindi babalik ang katinuan niya po sa panginginig. Kung nandun ka po isang araw din siya manginginig na magmamakaawa sa iyo na at hihingi ng tawad sa iyo. Ito po yung inuusal niyo po sa kanyang harapan po. Ang pamamaraan po dito ay iipon niyo sa inyong dibdib muna bago po iipon sa inyong kalaban po. Sigurado manginginig, hindi niya mabubunot ang kanyang baril po. Bago pong lahat po ay shoutout muna kay Spiritual Pit Healer Mano. Kung gusto po mapagamot sa kanya, kung taga Pangasinan po kayo, pumunta na po kayo kay Spiritual Pit Healer po, taga Pangasinan. At shoutout din po kay Fight to Win, commented Bruno Ganda, commented Nili Galiha, commented Robin Mantanilla, Alan Proyolin, Carlito San Jose, Arnold Francisco, Giselbert Ambas, Las Piñas po ito, Las Piñas, Judith Lakyo, commented Harry Saturpater, Philip Namjipcho, Angelito Moong Salvador, Bike Thai commented, Lee Pre commented, GP Alejandro Warbalira, Matados Iban, Sunny Boy Tini Ripi, Igusong po commented, Isagani Mendez, Malikhaing Pinoy commented, Christian 26 Pero 30,
Sa mga baguhan po, shoutout po sa inyong lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatutok po ng aking, nakapanood po ng aking ginawang malit na YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan po. Huwag na po kayong mag-alinlangan, mag-subscribe na po kayo at paki-like and share. Tatanayin ko pong napakalaking utang loob sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. At yung mga gusto pong magpa-shoutout po ay sulat nyo po sana yung pangalan at tirahan po para malaman kung taga saan po kayo. Wala pong anuman po kung halimbawa po ilagay nyo po yung nyo po, wala pong anuman po yan. Wala pong maganda po talaga kung may kung taga saan po kayo para magandang pakinggan sa mga nakikinig po kung kakababayan po kayo po. Sana ay maunawaan po ninyo ang ibig kong sabihin po. Po. Ito po ay napakabisa po ito na orasyon upang hindi mabunot ang baril at manginginig ang katawan ng iyong kalaban po. Kung may kalaban po kayo na mayabang o ano pa man dyan at may baril, gamitin nyo po ito. Napakabisa po itong orasyon na to na aking babagi po sa inyo para may magamit po kayo sa pangangailangan o magamit po kayo sa kagipitan. Ay pagkakalog ko po sa inyo ang orasyon na to. Maganda rin po itong gamitin sa mga security guard, sa mga sundalo po para may magamit po kayo. Kung halimbawa nanguhuli po kayo ng masamang magnanakaw o ako na may baril at tsak unahan po kayo, ay gamitin nyo na po ito para maganda po. Napakabisa po itong orasyon na to. Basta may masidting nais po na mag-uusal po ng mga orasyon ay ikakasi po sa inyo ang kapangyarihan ng orasyon na to na ipakakalob sa inyo kung talagang sa kagipitan naman po gagawin. Huwag nyo lamang pong abusuin po ito o subok-subukan. Ito ay magagamit lamang po at aandar po ito sa kagipitan lamang po. Huwag nyo pong paglaruan kasi may balik po na karma po pag pinaglaruan na aking mga binabagay mga orasyon dito. Kaya dapat po ingatan nyo po at huwag nyo pong ipagyabang. Narito po ang orasyon po. Sus mong lay Salvador Mundi Sintuto Domini Kalpami Sakrami Limili Conditi Sorcioli Ulimi Balgudi Isindi mi Christi Ayudad milikum salikum itsulurum. Isang bisis lamang usalin po ipo sa dibdib ng 3 bisis po at ipo sa kalaban po ng palihim po. Ang pag-uusal po nito ay sa isip lamang po. Kung di kayo marunong po sa isip po ay usalan nyo po lamang po ng pwede rin po ito sa pabulong. Basta wag lang maririnig po ng yung kaaway po. Sana po ay naintindihan po nyo aking paliwanag. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay kumakatok na naman po ako sa inyong puso't isipan po na sana po ay mag-subscribe po kayo at paki-like and share po. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po.